Hi and welcome back to Learning King. Ngayon guys, ang ituturo ko sa inyo at ang i-share ko ay kung paano mo malalaman ang iyong monthly limit dito sa loob ng ating GCash. So, kung hindi mo pa alam, panoorin mo at tatapusin mo itong ating video. Ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano natin malalaman o paano natin mamonitor yung ating monthly limit each month po dito sa loob ng ating GCash. So, kung marami tayong mga transaction guys, ayan, kung marami tayong mga cash out, cash in, loan, and payment loss guys, no? Ayan, dito natin ngayon mamonitor yung ating GCash kung pwede pa ba siyang papasukan ng pera or hindi na po. So, paano natin malalaman guys? Pasok tayo sa loob ng ating GCash. At pagkatapos po, ayan, ito yung makikita nyo pagkapasok nyo dito guys, no? So, meron siyang monthly incoming limit at dapat po pagka individual po is nakalimit siya sa 100,000 po yung monthly. So, once na hindi na po tayo makapag-receive ng pera guys from cash out, ayan, ibig sabihin ng cash out guys, yung may papasok na pera sa ating GCash at maglalabas tayo ng cash. Yun, so once na mababasa ng ating client na this recipient number is monthly limit. So, yun po yung nakalagay, guys. So, ngayon, pagkapasok nito sa loob ng inyong GCash, guys, ay pupuntang kayo sa inyong profile. Okay, tap profile and then tap mo yung profile limits po. Ayan. Dito sa loob ng profile limits, makikita mo dito, guys, yung iyong status of your account. So, baba lang po kayo dito guys sa may baba, meron kang makikita dito na monthly incoming limit. So, dito po nagka-counts lahat ng pera na pumapasok sa ating GCash. So, kung gusto nyo i-view transaction guys, dyan sa may baba ng ating screen o sa cellphone, ayan, tap mo lang yung view transaction at makikita natin yung amount na kung magkano na yung nailabas ng ating GCash. Ayan. So, sana nakatulong to sa inyo at sana nakapagbigay ito ng kaalaman sa mga hindi pa nakakaalam. Thank you so much for watching and syempre don't forget to hit like, subscribe, and share naman sa ating video. Bye!